Hi, Beast Friends! Nandito ako ngayon sa Bacolod. Kasi meron akong photoshoot with a clothing brand. So, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ako mag-makeup kung nasa beach ako. Hindi naman lahat nagme-makeup sa beach, right? But merong ibang women dyan na mahilig pa rin mag-makeup kahit nasa beach para photo ready, Instagram ready. So, start na tayo? Ito lang yung baon ko, Beast Friends. So, since daytime, Beast Friends, we always need sunblock, diba? Kahit naman wala sa beach, nagkaka-freckles or sunspot, nagkakaroon ng ganun kasi hindi ka nakapag-sunblock. Meron na ako nun, Beast Friends, kasi naalala ko nung nasa Siquijor ako, hindi po ako nakapag-sunblock. And then, nagmotor kasi ako the whole time. After nun, like, the next day, may napansin na akong may mga sunspots and freckles. Ayan o. Nagpa-check up ako sa derma. Yan na yun. Hindi na siya mawawala. Ayan, Beast Friends. Kung makita mo. Tapos yung nose ko na may mga spots. Akala ko before, blackheads. Yun pala, it's sunspots and freckles. It's because of sunlight. So, kailangan natin na sunblock protection. Gusto ko lang i-share sa inyo na sobrang ganda niya. Yung Bello Sun Expert Perfecting Shield Tinted Sunscreen. Pwede mo na rin siyang gawing foundation. Yun yung maganda sa kanya. Compared sa ibang brand, kailangan mo ng sunblock lang and then you need foundation. But this one, 2-in-1 siya. For me, it's like a foundation substitute. Lalo na ngayon na nasa heat tayo na sa labas, ayaw natin ng sobrang kapal na foundation. And may SPF PA siya. Yung shade ko ay medium to deep. 50 ml to. Baon akong extra bag na handy. Meron akong baong maliit. Ito naman yung maliit niya, 10 ml. Gamay. Nasa labas ka, ganyan. Tapos ito naman, ito yung nasa check-in ko. Third night na kami dito, Beast Friends. So natatakot ako maubusan. Okay, try na natin ha. Sorry, Beast Friends. Actually, gusto ko talaga sana mag-shoot sa hotel room. Pero yung hotel room namin, sobrang dilim. Hindi ka maka-makeup ng maayos. Hindi mo alam to. Maganda ba yung makeup mo? Baka paglabas mo sa ilaw. Dito na lang ako sa puno. Yun lang, medyo yung hangin. Ito, gagamit ko ng brush. Pero pwede mo talagang ikamay, Beast Friends. Then, i-blend well mo lang sa face mo hanggang sa neck. Make sure na pantay lahat. So, maganda to for maganda to for morning routine. Meron siyang flawless coverage. Pansin nyo, Beast Friends, ang dami na review nito. Naging user tuloy ako. Alam. Sanay kilay ko. Andito pala kilay ko. You get any brand na sanay kayo dun sa brand na yun. So, nakita mo tong mga butas-butas dyan. Pwede mo nang i-fill. Fill mo lang dito. Tuwa ako dito. First time ko to gawin sa beach. There's always a first time. Nakita mo yung print. Pag nag-fill siya, kailangan mong mag-limit mo ng hair na full para lang magmukhang natural. Kasi syempre, lalo na ngayon, nasa beach tayo. Baka sabihin nila, ay, ayaw na magkilay. Using a angle brush. Every time na naglalagay ako ng product, yung strands ng kilay na maliliit, ganun din dapat yung kamay mo. The way ka mag-draw. So, ganun na, maliliit. Yan! Mag-lip balm mo na. Hello, matanggal na dyan yung hotba. I'm going to use a waterproof eyeliner kasi nakaka-alive ng eyes. May nakikita akong iba, hindi talaga sila naglalagay. Pero ako kasi naglalagay. So, sa mga naglalagay dyan, liner. Kung saan tumubo yung lashes mo, dun ka maglagay. So, pag tingnan mo, mas na-define na niya yung eyes ko compared here.
Di ba? Kailangan mo lang mag-practice pag maglagay ka ng eyeliner. Makalat talaga siya pag hindi ka sanay. Practice talaga siya, best friend. Practice makes perfect. Dati, hindi ko rin to kaya. Since nasa beach tayo, best friends, lahat ng dinala ko ay shades of brown. Pag nasa labas ka na sa beach ka, parang gusto mo lang ng mga siyang tan, yung mga shades ng brown, gagamitin ko. Mamimili ako. Una, sa mga chinita na hindi pa nila nakikita yung eyelid, hindi tayo same lahat ng mata, pwede nyo yan ihila pataas. Pag hinihila mo kasi yan, nagkakaroon ng shape. So, dun mo nahahanap yung shape ng mata mo. Ayan o. Pero, parang ako, malaki na yung eyes ko, hindi na kailangan na hilaan. Actually, pag chinita, ganun mo lang, kita mo na yan. Okay? Magkaroon lang ng definition yung mata. Kumbaga, hindi siya flat tingnan. Flatty. Nadagdag lang ako konti ng mas darker shade. Ito, darker shade. After, curl na tayo ng lashes. Tingnan mo, best friend. Ayan, nakataas na. Wala yung lungkot. Ako nga lungkot sa iyong mga jar. Gamit tayo ng waterproof mascara. Hindi kakalat up mo kasi pag maggamit ka ng hindi waterproof, tendency niya ba magkalat. Tapos, instead na magmukha kang fresh, nagmukha kang haggard, na curl mo lang yung lashes mo going upwards. You wiggle it, best friends, ha? Up, wiggle up. Kayo, best friends, mahilig kayo mag-contour. Pag zine-zoom in kasi yung mukha mo sa camera, like this one, i-zoom mo yan siya. Parang mag-chubby yung cheeks mo, pero hindi dahil yan chubby yung mukha mo. It's because yung camera naka-wide shot. I'm going to use this pa rin. You contour, you always start here sa tenga. Going here. Ayan o. Tapos sa kabila ulit. Tapos i-blend na lang natin. Kamayin ko na lang, best friends. Kasi sobrang dami ko nalaging product. Mukha sobrang kapal. Ayan. And if you want na meron ka pang chin dito, yung mas magliit ba, magamay. Magawa ka din dito ng pang contour. Using the same shade. Dito sa under sa tenga until downwards. Later, may shoot. Hindi ko alam kung naka-pony or what. Tapos, hindi ako confident sa aking noo. Kanang, sa Bisaya pa, agtang. Malaki kasi agtang ko, best friends. So, I want to cover that. Atong kanang i-shade ba? I-cover up natin. So, dito sa taas, para lang maisip nila na, ay, maliit na umitin na. Pero hindi good. The power of makeup ang tawagan na ba? The power of... Parang dark shade dyan. Hindi nila mapapansin yung noo mo. Di ba? Ewan ko. May dumaan. Dumaan, best friends! I prefer liquid because pag powder kasi, tapos nasa labas tayo, parang magkikik. Mamaya kasi, kung mag-retouch ng sunblock, at least, hindi magkikik kasi yung liquid tint and yung tinted sunscreen ng Belo. So, if you mix them together, hindi siya magkikik. But if you're going to use a powder, tas pabalik-balik ka mag-retouch nito, patay kang bata. May mga buo-buo na yan. Okay? So, let's put here, best friends. So, if you want to know more about the products that I use, you can check the description box naman. I'll put it there, isa-isa, yung brands. And kung saan
pwede bumili, ha? Since nasa beach tayo, Miss Prin, uso naman yung drunk blush. So, we can put that here. Isipin na lang nila na sunburn. Yan. Pero, lakas to maka-chubby cheek. So, pwede pa tayo mag-contour, gamay. Gamit kong lip tint naman, yung orange. Akong lip balm, patungan na lang natin. Pero hindi talaga siya dry. Any shade, kung anong trip nyo. Kasi for me, kung anong feel yung lipstick. Kaya nga ang saya-saya, di ba? Maraming shades ng lipstick kasi pwede ka mag-change anytime. And yung maganda Beast Prints, pag may photoshoot ka, you can change the color na lang sa lips. Pero yung eyeshadow, ganyan. Yung kilay mo, mascara, nakaganyan na siya. Inner sa loob ng mata. Sa loob ng mata. Hindi, dito. Kasi marami akong eye bags, marami. Grabe yung eye bags ko ba. Pwede natin dayain. Kung meron kayong nude eyeliner shade dyan, gagamitin nyo lang. Ilalagay nyo lang sa inner. Meron akong konting bronzer. Alam mo yung parang feel na lang Whispering Shimmer. Kasi, lakas kasi maka-fresh pag may glitter-glitter, di ba? So, lalagay mo lang ito. Parang pinatungan mo lang sa contour. Then, kung nalaman about this Bello Sun Expert, na anti-aging pala siya, already 29 years old, and I believe na I really need anti-aging products para ma-prevent yung aking wrinkles, and sana, syempre, magmukha pa rin tayong bagets. Kasi, ewan ko, ako kasi gusto ko maging mukhang bata. So, I think this is good for me. Actually, tipid siya kasi don't need foundation anymore. So, pwede rin siya maging substitute ng BB cream, CC cream. If you like this video, don't forget to like and share it. Plus, don't forget to follow my Facebook page and Instagram for more tips, fun, and giveaways. Salamat kaayo!